Guys, so nandito ako ngayon sa SBMA and pupunta kami ni Jed doon mamaya. Lalakad pa lang ako, walang taxi. So, sana wala pa doon si Jed. Jed here. And pupunta kami sa Total. Doon malapit sa, ano ba tawag doon? Basta bandang malapit sa Organot Highway. Then doon kami maghanap ng spot for the video na gagawin namin today. So sakay muna kami ng shuttle. So kita-kits mamaya, guys. What's up, guys? Welcome back to my channel. This is Nicole Kevin Guzman for another vlog. And yun nga, kasama ko si Jed kanina. Kung napapansin nyo yung mga kaninang vlogs ko, yung papunta pa lang, yung minimit ko pa lang si Jed. So, right now, nandito kami sa Le Charm, malapit sa building nila. Actually, katabi lang kami ng Le Charm. And, hi Quiz. Baka naman, Quiz. Medyo ka lang. Feeling ko day off si Quiz. Kasama ko si Jed. If hindi ko pa napapakilala si Jed, siya yung isa sa pinakamalupit sa mga filmmaking. Siya yung sa pagdating sa mga malulupit na effects. Yun, si Jed yan. Nagawa kami ngayon ng mga top 5 common mistakes na mga ginagawa ng mga nag-aaral or nag-start pala mag-photography and videography. So, ngayon, ano ba gagawin natin? Nandito lang kami. Hindi namin alam. Naghahanap pa kami kasi ng maganda pang mga spot. Pero sa tingin ko makakuha naman kami ng mga gandang mga location para gawin yung mga video. So, babalikan namin kayo, guys, mamaya-maya. Bye! 3, 2, 1. So, bro, dito na ba tayo? Yes. Dito na ba tayo mag-vlog? Or hanap pa tayo ng iba? Lakad-lakad muna tayo. Pwedeng walk muna. Sige, walk muna kami, guys. Ay, may vlogger. Ilan subscribers mo? 200 lang naman. 50. 50,000? Hindi. 50 subscribers. Boys, ikaw ba nag-setup na to? Silip lang tayo dito, guys. Kamusta ka na dyan? Ano? Okay ka naman dyan? Yes. Ako, tanungin nyo, guys, kung okay ako. Ang bigat. Ang bigat ng hawak ko. So, sabihin na namin yung mga top 5 na common mistakes na mga ginagawa ng mga nag-videography and beginner pa lang sa pagkuha ng mga videos. In the top 5 sa aming list is yung misconfiguration. Possible yan, yung settings, hindi okay. For example, sa video, kailangan ang settings natin is sa shutter frame rate natin, kailangan naka-half or times 2 dun sa according dun sa shutter natin or dun sa frame rate natin. For example, ang frame rate natin is 30 fps. Kailangan ng shutter natin ay 60. Yun. Katulad nun. Then yung ISO natin, kailangan sakto. Pwedeng naka-auto, pwedeng sakto dun sa lightings natin. Yun lang. So kung hindi nyo pa nagigets kung ano yung gusto namin sabihin ng misconfiguration or kailangan mo i-configure mo na maigi yung camera mo, papakita namin to sa video na to. Mali ba ako sa settings to? Top 4 namin sa common mistakes ng mga beginner na shooter. Yung hindi prepared sa gamit. Yan. Ano man masasabi mo dyan? Hindi prepared sa gamit, like yung kailangan mo na pupunta ka dun sa windy condition, so yung dala mong mic is walang dead cut, or pupunta ka mismo dun sa medyo maaraw, walang mga UV filters yung mga camera mo. Then kailangan mo ng mga medyo tight shots detail, hindi mo dala yung 50mm mo. And you just have to be prepared sa lahat ng bagay, kung travel man yan or event or kung ano man yung depende sa shoot mo. So kung ano yung depende sa shoot mo, dapat dala mo yung mga kailangan mong necessary gears for that. And usually yun yung mga nakakalimutan ng mga nag-beginner sa nagbi-video. So guys, kung hindi nyo naintindihan yan, papakita ulit namin yung scenario.
mas magandang gamitin? Tight shot or yung standard shots? So guys, ang top 3 namin would be is yung storytelling. So a lot of videographers, beginners, gusto nila shoot agad. Hindi nila pinagpaplanuhan kung ano yung sequence ng mga story nila. So panay-panay lang sila ng shoot na hindi nila pinag-aaralan muna yung location, yung story, kung paano yung flow, kung saan magsisimula, intro, outro. So yun nga guys, yun yung common mistakes usually ng mga nag-videography na nag-start pa lang. So Jed, may gusto ka bang i-add doon? Actually, ang the best doon is always plan before going out. Pag nakalabas ka na kasi sa place mo, nandun ka na sa field at hindi ka prepared, hindi ka magiging effective. Sayang pa sa oras, sayang pa sa equipment. Baka yung equipment na dala mo, hindi pa enough yun. So, kailangan always plan for your shoot at the very minimum. Yan lang. So kung hindi nyo pa naintindihan, ulit, yung sinabi namin, i-translate namin yun into a scene. So, scenario, pasok. Uy, ano na? Uy bro, what's up? Shoot na tayo. Shoot na tayo. Ay, teka. Wait lang, dito muna tayo, magplano muna tayo. Kasi may naisip ako kagabi, gusto ko yung malupit na effects, tapos yung mga sequence, yung talagang pag naira ng mga viewers, yun parang boom. Yung nga lang problema ko is story, pero ayoko yung story. Gusto ko yung dire-diretso tayo. Ayoko yung mga may sinusunduan tayo. Dapat plano natin yan. Kasi kagabi, naisip mo na dapat minessage mo ako. Dapat pinagplanuhan natin. Mahirap na dito na tayo sa field, oh. Pero kasi tol, kung pagplanuhin natin yung mga gagawin natin, wala na tayong magagawa nun. Parang kung ano na lang, kamwat may na lang, diba? Ano kayo magiging nun? Okay, posting tayo, posting, yan. Sige, lagay mo yung ano mo sa likod, yan. Teka, nasa plano ba to? Nasa plano ba? Wala. Kulang sa shoot, kulang sa shots. So what's up guys? Tapos na kami mag-photoshoot, anting discussion lang ang photoshoot. And punta kami ngayon sa Starbucks with Jed. Jed, anong ganap? Ayun, punta tayo sa Starbucks. Satisfied ka ba? Oo, satisfied? Okay, habang kumakain ako, sasabihin na ni Jed yung top 2. Top 2 ko yung make sure na yung footage mo, i-review mo muna before you proceed sa next location mo. Kasi baka may na-miss out ka, baka may something na nakalimutan ka. Minsan, baka mali yung angle mo. So, kailangan you need to check your footage first before proceeding to the next location. So, I think that your top 2 would be aftermath technicalities. Aftermath technicalities. Aftermath technicalities. So, scenario pasok. Uy, ayos yun ah. Pero parang may mali, parang ang dilim ng kuha mo dyan. Parang kailangan mo pa ng onting i-glide mo pa ng onte yung mga kuha mo. Makakabalik pa ba tayo dun? Yung oras na, may next shoot pa tayo, di ba? May location pa tayo. Pero sayang naman yung mga nakuha nating footage kasi hindi naman natin kukunin. Kailangan, dapat nga chine-check natin beforehand eh. Lumipat na tayo ng bagong location. Kailangan chine-check na natin. Kasi diba may time pa naman na pwede natin balikan. Baka iba na yung lighting soon, iba yun na yung araw. Natural light pa naman Ikaw ba? Pre, basta sa akin, parang hindi pa maayos. So kung pwede pang balikan natin. Pero ikaw, bahala ka kung okay na sa'yo yan. We're in the top 1. So sinabi na namin yung top 5, from top 5, top 4, top 3, top 2. And now is the top 1, and that would be yung masyadong fix it in post na sinasabi na saka na pag pangit yung kuha, edit na lang. Pag hindi maganda yung lightings, edit na lang. Masyadong focus sa editing. Mas maganda during the shoot pa lang maayos na. Then pagdating sa editing, minimal na lang kasi mas okay na mag-invest tayo sa gear para sa shoot kaysa mag-invest tayo sa computer para i-edit. Kasi most ng mga problems sa mga editors ngayon na pangit yung kuha,
nahirapan sila mag-edit. So, kailangan balance tayo. Dapat maganda yung kuha, maganda din, para maganda yung edit. Kasi hindi lahat ng footage nadadaan sa edit. Yes. So as much as possible, like sinabi nga ni Jed, is kung doon pa lang sa mismo kinukuha na mo pala yung mga footages mo, kahit instead of kumuha ka ng mga template na effects na mga zoom in, zoom out, pwede mo namang gawin yun sa camera eh. Basta para mabuwasan lang yung yung trabaho mo, as much as possible ma-minimize mo yung ginagawa mo sa post-processing para yung other technicalities na which is yung important, yung pagbabuo ng sequence ng story ng video na gagawa mo kaysa maubos yung oras mo dun sa pagtapal dun sa mali sa footage mo. Guys, again, kung hindi mo na naman na-gets sa mga pinagsasabi namin, ito na naman yung scenario namin for the top 1. Pero yung flash, yung SD card nga pala ako nito. Mag-e-edit na ako ngayon eh. Maalog yung shoot natin dyan Maalog ba? Okay na yan, pre. Ano gagawin mo dyan? Parang warp stabilizer? Hindi, lalagyan ko lang ng effects, warp stabilizer, something. Ayusin ko na. Kasi ayoko nang balikan yan. Gagawin ko na dito mismo sa post-editing, sa post-processing natin. Dapat na, pagdating sa shoot pa lang, maayos na yung natin, yung scenes natin. Yung kuha natin maalog. Dapat sa shoot pa lang, inaayos na natin yung kuha natin. Kasi hindi lahat na ayos sa editing. Basta, dito ko na nang gagawin yun. Bahala ka dyan. Pwede ko naman i-edit dito. Lalagyan ko ng effects. Lagyan ko ng unicorn, ng butterfly, ng rainbow. Tapos, render ko na to, pre. Okay na to. Okay na ba yan? Upload ko na to, pre. Bahala na. Tama na. So, tapos na kami kumuha ng mga top 5 namin, which is yun nga, sana maintindihan nyo at sana may natutunan kayo sa top 5 namin na common mistakes na ginagawa ng mga nag-videography beginners guide. And don't worry guys, meron pa kami mga upcoming tutorials kasama ni Jed. Siyempre, hindi mawawala si Jed kasi malupit yan mag-videography. Malupit yan sa filmmaking. Yun yung isa sa mga forte niya. Marami pa siya matuturo sa atin guys. Baka may gusto kayong sabihin sa Facebook channel, sa Instagram. Add nyo din yung like nyo sa Facebook namin yung Kingdom Studios. Yun yung studio namin. Yan. Lalagay ko yung description sa description below yung link ng ng studio ni Jed. Yun, if ever na may gusto kayong pa-shoot sa wedding, sa mga events, dun lang, click lang kayo dun and inquire lang kayo kay Sir Jed Ninuevo. And guys, so we will see you guys to another video for the next upcoming videos. And sana may natutunan talaga kayo sa tutorial nito. And if you haven't subscribed to my channel, please do click or subscribe my channel, Nicole Calvin de Guzman, for another vlog. And don't forget to click the notification button para updated ka sa mga bawat vlog post ko. And we will see you guys to the next video. Bye, Jed. Bye. Bye. Bye.